signal lang po tayo. Ayan, nakakatuwa. May signal na. Naayos na ang ating signal. Thank you so much. Go! Kahit wala kaming cellphone, Makakanood matutuwa pa rin na. kami. At makakon na sila yung mga... Andito pa naman kami sa kwan, ilalim ng puno. Nag-akyat pa kami sa ilalim ng puno. Dito sa ano namin farm, malakas yung signal. Tapos, kala namin bigla na lang nagka-signal. Yan. Mga yung bundok natin. May signal na yan. Ano? Ayan. Hello po sa inyong lahat. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Antay tayo ng viewers, guys. Meron na tayong 1 million viewers. Ayan. Thank you so much. Sino ba yung 1 million? Oh, 16 na. Na-late lang pala. Hindi, pero nga naman po natin. Oh, buta. Tugong ka parte na today. Okay, shout out! Ayan, shout out sa Aquino family of Monteverde. Shout out Greta from Rodelio Sagyod. Sagyod. Sagoid. Sagoid. Ano ba yun? Sagid? Sagid, nasagid. Nasagid kunti. Aring sasagid. Dito kayo, oh, go. Lapit. Dito. Di. Ano guys, may vlog kami ngayon dito sa farm. May inaantay lang kami. Habang nag-aantay kami, ng signal, nagtsatsaga-tsaga, baka may signal. May nagkaroon na, yun. So, nag-live kami. Ayan, puro ulo. Pasensya na guys, at malikot ang aking kamay. Sorry, wait lang po. Hi, Chen from Schubert. Hello, Schubert. What's up? Shout out sa lumihan ni Ka Jake ng stop bus ng La Curva. Ayan, shout out po. Hello po. Shout out sa lumihan ni KJ. Diyan sa La Curva. Pa-deliver ka naman dito ng ng Lomi. Hintayin namin ngayon. Pwede ba? Schubert? Gcash na lang. Wala kaming pagkain ngayon eh. Hi, pay shout out dito sa Santo Tomas, Batangas. Sa anak ko kay Catalea Alessi Guevara. Hello, Catalea Guevara. Hello po. Kamusta? Gandang umaga. Kamusta po mga sister from Ernesto Sardena? Ayan, okay lang po kami. Hindi naman po kami nabagyo pero nawalan lang po talaga ng buwanggang Malakas signal. din yung yung Pero sobrang lakas ng ulan. non-stop. Non-stop. Madaling araw. So, parang nagbalik si Betty. Konti pa sa hindi ka nabaha. Wala. Pabugso-bugso. Punta na lang kayo doon. I-charge nyo na lang sa akin mga kapatid naman kahit kami lahat. Okay Wala na. kaming sasakyan doon. Ay pa-deliver na lang. Ay, kala ko yung antitsari. Saan po Kuya Alex? Tagal ko na din nakikita. Sabi ni Sir Jeff. Si Alex po is nasa ibang farm na. Diyan. Shout out po kay Ma'am Warlit. Ma'am ba to? Shout out po kay SF. SFO2? Pulis yata yan? Pulis ba yan? Sergeant. Sir. Shout out po kay SFO2 Julius Johnson dyan sa Boracay Fire Station. Hello po, sir. Hello po. Hello, sir. Julius.
Boracay? Morning. Wow. Pantay kong Boracay. Anong station po kayo sa Boracay? Hello po, Ma'am Hilda Tabod. Para makapunta rin tayo. Abaw! Natin. Bawal daw isang ngipin lang doon. Ay, Hi guys, watching from North Pole. Hi Kamargal. Hello po Sir George. Hello din po kay Sir Efren Von. Yung pat trip to Hawaii guys. Amanda. Ante, payag ka, sama ka ng Hawaii. oo Oh, may Kahit mandil. wala kong ngipin. Pwede. Baka hindi man pwede. Baka sakali pag uwi mo, may ngipin ka na. Kompleto na yung ngipin mo, malalaki nga lang. Oy, Ngipin ng wala mang kalabaw doon. kabayo. Puro panga, gusto mo yan? Puro ngipin ng panga. Ante, elipante daw ante. Ha? Elipante. Hello po kay Ma'am Hilda Tabu. Puro man talaga dyan. Keep safe po mga DFL ladies. Ayan, thank you po Sir Jerry. Dito po sa Manok po, Sitio Bantod, Boracay, Aklan. Boracay, Aklan. Tasakalin kung makapunta tayo. Hanapin natin. Si Chef. Sino hanapin mo doon sa Boracay? Ang pangalan na nga. Hello po Sir Ma'am Elisa Julius. Gomez. Hello po. Sa po. Hello po. Good morning po. May upload po tayo kahapon. Baka hindi nyo pa po napanood. Patanga ulit. Sunod, patanga-tanga na. Kasi dalawa na. Kami na ang tanga. Kita niyo mamutangiwat. Good morning din po, Ma'am Joy De Jesus. Kababot. Ano yun? Tingnan daw yung bunganga niya kung daw yung tsura. Okay, ma'am. Asan na si Schubert? Nawala na? Pag-deliver ng Lomi. Gcash na lang, Schubert. Wala na si Schubert. Ipadala mo sa tricycle. Bakit nakapunta ba nga? Hello po sa ating 41 viewers. Good morning. Ay, gabi na rin pala sa ibang bansa. Sa USA. Nalibla ka na? Nasa ano kami guys? Nasa gubat. Ayan o. Ayan. Papakita ko yung front. Ayan ang aming farm. Mag-start na sila mag Bukid. araro. Mag traktor. Ayun si yun guys, si Anod. Ayan. Pinagraraop manon mga ka-dragon. Ne. Keep safe sa pamamalaka mga kakabsat. Tapos na boy. Wala nang palaka ngayon. Meron pa rin. Dati Ubus na sila. daw na pala Huli sana sila picture yung gabi. Tuwi nila i-deadline. Sana magkaroon na kayo ng signal. Meron na po, Ma'am Joy. Desus kaka ano lang. Parating lang po ng signal. Ngayon lang talaga yung signal. Kaka-open lang nila ng phone. Talagang 10 minutes pa lang. Kala, sasabi po nila 1 month. Oh my goodness. Hindi na ginagat ko doon. Ay naku, Schubert, huwag mo nga tinatanong yan. Dali na, sige na, magpa-deliver ka na ng ng Lomi. Bayaran na lang dito. Yan. Hello rin po kay Sir Ding Kabatay. Hello po. Tawan. Ay, harap na natin guys. Yan. San Piligay naman magawa. Ante smile. Alam mo, wala mang mga ngipin. Kung may ngipin ako, nagkarong ngipin kasi ako. Mali mo meron ka. Ngipin nga ng kabayo, puro pa nga, gusto mo? May isa na nga. Tama na yan. Ayan, shout out po sa 43,000 viewers. Ayan, good morning. Good morning po. Oh, Ano bang gawin natin? nagtabtabukaro kami ngayon guys. Ito pa dyan rin. Ito lang kami magawa. Ay, dito lang
kami sa Busy kami lugar. mag-download ng mga games, ng mga Papanoorin. movies sa Netflix. Baka kasi biglang mawala na naman yung ano,